ating ng tsupe, asin may nanguhuli, mura pa rin ang mura ang alay. Anong iyong ginagawa sa iyong kapatid? Ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano ba ang iyong ginagawa sa iyong kapatid? Ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano ba ang iyong ginagawa sa iyong kapatid? Ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid? Ay siya rin ginagawa mo sa akin. Tanan na aso, saan kong kabayo?